Food mo. Saan pupunta si Clark? Ganong park. Ganong park? Anong gagawin mo dun? Picnic. Picnic po. Picnic po. Oo, sabihin mo dyan ha. Hey guys. Very good. Shout out kay... Guys. Kanino? Kay... Beats? Opo. Sino ang best friend mo? Ano sabi ni Clark? Hindi na. Tupag daw po. Ay, hindi sila sasama? Ayan guys, punta tayo ng ganong park. Nag-ihaw-ihaw. Sabay-sabay kami off ngayon. Mga tropa. So, tayo sa ganong mag-ihaw-ihaw. Kasi medyo mataas yung araw. Malamig siya pero may araw. So, see you. O, so ikaw, ano sabi mo? Oh, baby Clarence! Saan pupunta si baby Clarence? To the moon. Where you going, baby Clarence boy? Where you going, baby? Oh, sa ako sa seryoso. Di man nakasakas din naman ah. Papanam na ko. Pagkagpasyar. Pamipasyar dyan naglamiis pa imat. Saan ka pupunta? Where you going, baby boy? Clarence? Where you going? Where you going, this sleepy little baby boy? Yes, Papa. We're going to Ganong Park. Yes, Papa. Naglaki na siya, hindi na siya magkasa sa ano niya, maliit na yung car seat niya, oh. Oh. Ganda ba size lahat, ha? Balikan mo. Magbu. Hihi. Hihi. Naantay namin yung kasama namin, guys. 11 yung Filipino time talaga na. Filipino time. Sabi nila 11 kasi pasado na alas 11 wala pa rin. Hihi. Oh, ito yung isa. Hi, Clark. Saan papunta si Clark? Ganong park. Po. Opo. Kape. Kape is life. Kape is life daw, guys. Hey. You know. Shout out. Shout out sa mga tropa na taga Science Stephen. Ako. Halina kayo, guys. Kanina pa kami nag-aantay. Size din. Kanina pa kami nag-aantay. Alas 10. Ha? Alas 10 talaga. Ikaw lang excited sobra. Siyempre, yun lang tayo maglalabas eh. Tagal na. Ilang buwan. Eh, baby Clarence boy! Yeah. See, look at the camera. Here. Here, Papa. Here. Come on. Yeah! Here, that one. Look at the camera. Here. Yeah. Yeah. Where you going, this little baby boy? Where are you going? Clarence? Na siya guys, sak na siya. Kasi lampas, mag-performance na siya sa 22. Mag-performance na siya sa 22. Yay! A few moments later. Masay, kamusta? Ay. Ako, hindi ka na. Kasi yan, nakatutok ba yung minsan? Hindi? Sino yun? Damigil nga eh. Ha? Damigil. Group-robot na pala yung Ben. Marami, dabaw ano ah. Tawag ka. Kasi, Yung care na katulog. matulog mat. Sino? Going? Where you going? Where? Where? Ganong park? Yes? What were you gonna do there? What? Plant some flowers. Ha? Oh, tara na. Ah, si Joner, oh, si Ryan. At saka si Brian, ulit. Wow! Hello! Ito, nag-ayon na eh. Tayang?
Kapanan tayo. Tayo na ha. Maki-CR kami lumabas. Oo. Manang bilog. Ay, ako. Yung artista ako naka-video. Dating na yung mga bisita namin artista. Sasampit ayaw. Welcome Artista. Grogi, ano ni Cox? St. George. St. George. Ajay, di saltwater na Paday mag-gawin ng mga na. Ay, kumain. Ilocano mo lang. Wait, Paday mag-gawin mga St. George. Lax Harbor. Di saltwater. Ay, Black Sarbaw. So, si kami kintinay direla. Ano si asidig lang mo dyan. Kasi ka lang na yun. Dali ko. Bakit sumulay sa sisilpo mo lang tagay. Diyan, pakantiyan na. Pating. Salmon. Jibay. Aja tayo may hato. So aja tayo turuan jay. May hata. Nag-barcode mo pan JT na tibay-bay. Boting mo. Dapat dadurong mo jay. Dapat dadurong mo jay. Mga tropa oh. Bigyan mo yung uling. Asa yung uling? Okay, so amin mintogat. Oh, nagarod. Na? Nilakay. Oh, nagarod. Nilakay. Okay. Kino? Pwede ka naman sumurot na. Jubing na nga eh. Ang sakit. Ah, siyempre pwede mo makakagul ka na igay. Na? Pwede makakagul ka na igay unay. Nag-aaya kasi. Pero makakapag ka? Oh, pa ako no, 1 week na pa lang ano ko ah. Na nag-guest day. Di doon na eh. Doon na ata, papunta na. O may dinaanan pa sila. Ako lang ko yung group. Huli mo na naman si Tutra. May uling ako dyan eh, baka kulang. Mga gay. Ano kayo di matuno? Depende ano din kung yun ako. Hindi, may dala, madami ata may dala. O di, meron may uling din ako dyan. Tara naman ako sa ito. Ha? Agita ito to dyan ako dyan? Wala na kayo. Wala na kayo? Wala kayo latan ha? Wala kami latan? Oy. O sige. Order tayo kasi Yuging na, nabati na ano. Sabi nag-yuging. Diretso kayo. Nanyanak mo, pre. Tulog? Kalaro sa sila. Hi, Kyler! How are you? Ano yung pre? Ha? Pagpagana. Baka hindi tayo makapag-iyaw eh. Hindi tayo naman. Tara ka rin. O sige, Yaro. Sige na ito, Jardan. Tara ka dyan ha? Daray. Tara ka dyan Dito. Ipon ba lang? Ate? Let's go, let's go. Parap. Ay, mas parap sa likod. Diyan mo sa likod. May lock yan dyan. Sige, yun ang pagkit ng pagkiklik yan. Ito na ako. Sige. Bakit ikaw magdadrive? Ikaw na po. Patay ako. Kaya mo na. I was only 9 when I picked my hair out. Nobody knew what to do about that.
still pretty stressed out. But I'm doing the best I can. I don't know if I'll ever get there, but I can love me for who I am. I can take my time. I can take my time. Oh, I can take my time. I'll take my time. Mag-ano pala tayo? Magbubuhat? Sarado eh. Na. Hey mga bata. Psst. Ganong park. Pinagaduman yung tugo mo, Joner, ang anak niya. Kita na lagi dito tugo ni Joner. Oh, talagang napangka, mangmiyaw. Sabi ko, magamuging mo, kiss mo. Yung Rex di ka pang nabang. Isunga road, nalipatan ni ngayon babae. Oo. Pang kami di ko. Oh, gulay, ay mga prutas. Pepsi, alam ka din ni Pepsi. Ito po sama ti Costco ito. Jai. Ito Purex. Wala nagkapuga road. Dapat kami kami dito sa di Paano na ba? pwede bababa. Na. Awan mo natin. Pag-stakan na magtalugan. Oh, Ganong Park, guys. Saturday. Picnic kami dito sa Ganong. Ayun. Kapag nalaglag tayo sa backrooms, ano gagawin natin? Binibidyo tayo. Yung backroom, binibidyo tayo niya. And so, tingnan ko nga sa'yo. Tingnan ko nga. Ilakayin mo yung screen nga. Buso. Ayaw. Ah! Race tayo. You wanna race that? You wanna race? Okay, he said that. Yeah. I'm gonna drink some my one time, so I'm gonna faster. No, I'm gonna be faster. No, ma. No, I'm gonna. Yeah, I am gonna faster than you. I am faster. Are you ready? Hindi pa. Not ready. I'm not ready. What? Go! Ready. Hi. Wow. Yung price. Let's go, guys. Tagsan pinuludan na. Dami niyang plano. Tunaw na siya nagpabili dito. Tinamag siya pala ang wala. Prime. Don't you dare. Tunaw na siya nagpabili dito. Prime. Ito, keeper. Ito. KD, may kalaro si KD, oh. Daming kalaro mo, oh. Dami kang kalaro. Nahiya pa siya, siyempre. Si Clark.
ready. Grade 3 na si Clark eh. Come on, bro. Ayan, Cool. Buti nga maaraw eh. Pero tataas din yan mamaya. Palakas din yan. Tapos nag-shooting din ako, akala ko. Sino kasama mo, pre? I win the basketball. Nung banda mo na si Rupert. Oo. Siguro isang oras din yun. Mag-isa ka lang? Oo. Nag-abang ako nung may mag-message eh. Ha? Walang nag-message sa video. Wala ka, lalabas ka lang, 4 o'clock. Oo, diretso na, doon sa ano. Alangan dito. Saan pa? Kasi mas maganda doon kasi may dagat. Sabi ko sa'yo, ito na lang eh. Kaya mo? Kaya mo ba? Kaya mo, matuto ka na. Oo, pang malakasan talaga kaya. Ang dagsan? Madi, makta na lang ito ni. May met ata. Texting karate. Madi atal-tal tiga ma'am. Ito lang mataba pa na. Oh, yan guys, oh. Kulang pa kami. May kulang pa, di ba? Sila Michael. Sila, LJ. Si LJ. Oh, lumakas na yung araw. Oh, ganda, oh. Pili ko nito wala eh. Siya naman ang wala dito. Diyan eh, Papa Diyan eh. May bintas ni Bio. Padadagat na. May bintas si Jay. Ako niya tao toy. Oo, ah. I-request ko mga manok ng JJ. Okay ba? Kuya Amon. Ano yun? Dati lardo yan. Wag na. Nagadugan ka ito dyan na raw. Galta pa ituging. Magsungrod. Representing Philippines! Apa? Para ako na sa Bella. Talagay pwede. Nagis na una yun. Ay, wag yung may kayo. Kinabat kayo. Yun o. Ay, KD! Ay, kalaro niyo si KD ah! Go play with them. Si Melvin. Kalaro niyo si KD! Nagtatrabaho umaga-gabi lang. Hindi ako yayaman ngayon. Akala mo Kayam ner? Pag binibitan ta ner? Doner? Pag binibitan ta. Dagsan na ito eh. Daragyan na ito yung arak ko. Bao? Sa kapulong ako ah. Guys, Daniels. Jack Daniel. Sa kapulong Jack Daniel guys. Filtergano. Okay na, gano'n magtunuan tayo. May ituno tayo. Sigaman, dapat madikin tugod. Ano kaparta kami? Siyempre, Sigapan sabay. naman nga ito. Oh yeah, nagdagsan no? Ayun, sakto naman. Gano'n mo ito yung drone. Ito yung drone. Kaya sa drone ito, Ano nga laki ko di boundary? Mas ang alamampas. Ako pati bulbulong na ito guys. Kasi ako pa lang spring pa lang. No summer ang pintasan ito. Mini Island. Abi nagasidag magaya mo. Kumano dalugan. Ito sa may blue. Di. Ngayon ako tugan. Kaya na siguro mas basta. Lawit. 90? Ay, nagpama na. Nakata mo ulaw? Ito na. Wala. May binag ako dito dati gat yung mansanas na yung deer apple. Oo, ito yung mga deer apple noon. Oo, namumulaklak na siya. Dahon pa lang. Dahon pa lang siya. Mga ano to, apple deer guys. Maliliit na apple. Yung apple pwede mo siyang gawing ano, suka. May ginawa ko dati suka na ano. Deer apple na ano.
ginawa kong cider. Masarap din. You know. So nakasarado yung gate sa ano guys, entrance. So maglalakad kami. Ewan ko lang kung anong araw siya naka-open. Kasi abot dito ang sakyan, no. Kaso naka-close yung gate, so hindi kami makapasok. Maganda kasi yung view dito guys, kasi kita mo yung dagat at saka yung sa kabila, US na yan. Yung sa kabila. Bigat. Ayun o. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Meron pang susunod na dalawang sakyan. Ay, 3 pala. Shit, ang bigat. Dagsan, no? Ano natin mo, rest house? Kabalin mo pa na ito, ay? Pwede ito mag-grab dito. Oh, may lamesa pala eh. May lamesa pala dito guys. Oh, may ano din. Tawag niyan, working shed. Diyan tayo, Ner? Ner? Diyan tayo? Pintas na view dito eh. It's open for baby. Hoy, tawagan mo si Kyle, ha? Kami, Joe. Ay, may lamesa tayo dyan. Layo yung mga natin ah. Okay lang yung para ano. Ang tara po, oh. Or lagay mo doon. Lagay mo doon. Yan, Joe. Lagay mo doon. Fern. Sabi pa lang kahoy dito, di ba? Let's go down there. Then we'll see something on top. Naganda ko yung Pilipinas, Teng. Eh, Joner, alas 11 ko na agad eh. Galaunan. Alaunan ba? Galaunan. 10-10. Katie daw. Careful ah, there's a lot of spikes. Nagyan kini. That's my fault. Ay, ko naman yung ano. Yung cake pala, gagi. Tunaw na. I need my soccer shoes. Giramin natin itong... Mamaya na, Katie. Okay, oh. Careful ah, pagpunta yan sa baba. Sir, pagpunta yan sa baba, hindi mo makukuha yan. Hey, where did you get that? Huwag kayo magsulat-sulat dyan sa ano ha? Sa bahay ha? Mickey Mouse. Ano yan? Mickey Mouse. There's one on there. You wanna see? Kaya na rin sila Jessica. Ako si Banji. Yung pisahan pan. Yung pisahan pan, Ner.
Parang busy lang si Stephen niya. Dadala ko nga natin. O pag naami yung sa Duwa, magtunman. Huwag ka na parang May pakete. saka ah. libo ni Jenny. Magkatan tayo. Mga tubig. Kaya mo sila. Kaya mo sila sanay ang mga yun sa ganyan. Doon. Oh, wala sila. Buhay na buhay pa yung pinanglulod. Mali mo. Buhay yung pinanglulod. Lutay gayan eh. Galit ka, mami. Ano yung anak mo? Ah, nasaan ang tatlo? Tatlo. Yung tatlo nga no, bibe. Hindi tayo isang bibe. Yung harot, baka matinag na Jenny. Hindi pa may saka table. Tabagkapin siya. Oo, kompleto lakay. Dapat tatagam ta. Ulo. Ulo nga, madimpay dito mga ulo na bibe. Yung ulo. Uminom yan nung ate last week. Nandun siya kalapit. Mga pipinaw. Ramdam ko na babalik ko. Karabasa ito. Ulo nga. Basa mo. Tinago ko. Karabasa. Sabi ko lang nilabas. Oo, kasi dayon tayo. Di karabasa lang. Nagulat yung girl. Ano yung alak? Bilang lumita. Pipino yata ta. Alam mo doon Karabasa. Alam mo ba, dati binibig. Karabusit. Nablan natin na yun. Ay, Ner! dati ba natin? Pasok ko barbecue. Kasi patama ko. Alam ko may part time na ate doon. Ala, dagi dito. Ha, ano? Baka Ang sumigan lang. Balik ka lang mo. Si Tete alas 2 na naman. Dami nating hinihaw. Kaso wala tayong kanin. Sa tayo pilit nga connect. Pero hindi tayo. One rice mo? Orange tayo. nag-aarak na dito. Okay, wala siya kanya. Ito rin na kabatit ko ito. One na. One. Buto pala na bagay ha. Ito, kira yung amin ito. Saan ba ito nga maka? Ito yung barbaro yata? Wait, ha? Hindi yata ko yung video ko. Ano pa ewan? Yata ko yung video yun. Third sale. Yard sale? Yung nagamit mo atan? Tatapay lang. Nagamit ko na minsan eh. Kaya awan talaga dyan ano? Ay, Jerry ko na. Screen na eh. Baka damit ko. Damit tayo matak eh. Hindi ka tayo ginumlata kayo. Naglogin na pa yun. Hindi, ano yan? Ay, alin yan? Oh, Ma, tanggalin ko lang yung jacket. Apollo. Put your bags in there na. tingin nagkikat ka siya. Oh, may boss. Ay, ito yan. May boss. Diyan. Dapat tanda kaya na dyan. Routing na. Ay, wait. Mabalik. Paano nga para marami? Go! Pa, I found this nice rock! You put your bags in there. Yung bag. Dala ka ate. I-routing nga lang. Ayoko din. Sarap sa amin dito. Sige lang. Ate, no? Ikaw ate, kaya mo tumira sa ganito? Wala kang kapitbahay? Ay, nakakatakot dito. Lalabas na ako. Ayun guys, ito yung pagsindi namin ng ano. No torch. Sige, hirap magsindi pag ano light. Ayan, ito na. Baka may ibusog yan na ito. Pwede yung binulod si tulbik ka nung ihapong magano. Yung manang na ka no? Sige. Ito kayo pa. Gitong tuno. Aw! Pag itong tuno kami tuwin. Ito na. Bate mo. Oh, nagparta na yun. Saka patungan ko ang uging. Ito, bro. Sabi pa nga ibaba na ng tapay. Uging mo sa ram ha? Okay. Hindi ka, siguro na agad tayo.
Sama ko, huwag nga ito eh. Jai. Batun sa amin. Kira. Kapaya nga sinday. Nagtangkat man. Mati ata may tato na eh. May medyo bagay na dyan na. Gusto bang mabate? Lakad yan naman dyan. Apollo, bumaba ka nga dyan, Apollo. Un, baka matinag. Bangin sa Maalik si Diyata. Okay, mas ibili ka pa nagsagad dahil ito yan. Nagkatanong kasta nung. Jai. Amazon? Wait. Jai. Pagpupog ka niya, kalding ka. Ata? Tayo naman sa kalding eh. Ito yun. Kana dyan tayo. kalding ko. Eh, daya. Ang gadod Jai. Uy. Iba yung bong na gabi. Nagadugan kaayod to yun. Tayo. Bigyan mo. Eh, pinasok kami ni Raven. Na? Badid pa, pag yan na. Na, umaday gabi si Sip. Ako daw magtitatang na. Nayo, kung saan mo diba na, space na. Pag panumit kain ng dami. Wala na yan kami, Tan. Pwede ba nagbubuhan niya? Yeah. Halika na. Pwede siguro po dakto niya. Gusto ko mag-10 Ha? Yung ay di patugtog ko. Bluetooth device. Si Butang matagilid. Tatalay. Ate. So, may sa oras pa yung agpo. Biggang. Sa bagay, nalawag pa lang mo yung Ravina. Thank you for sending me money through Remitly, beta. It went straight into my account. How easy was that? Went straight to my We all believe in the possibilities of tomorrow. And at Easy Financial, we're here to help you every step of the way. If the banks aren't an option, we can help get you approved. Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasuklang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng banaghari. Kaya kinsanli mong kulay ng aking gumagawa. Piliin mo ang iyong Pilipinas, pagpulo ang kwintas ng tela. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niya. Kumang pagkata na dyan ni Seth. Sete, pagkata mo kaya dyan. Kana? Latag sa nga Jai. Talagang managing iliw ka mo. Awan dyan makatrabaho na ka talaga. Apo? Kasi sinurot kayo mga duwa. Hi, Karens! Bangking matakalgong na. Ah, nakasango. Eh, ganam, na. Tay. Bangking star. Yay! Malamig samot ton. Boy! Nakakapag Baby Clarence, boy! First time nyo lumabas. Bari-bari. First time nyo mag-ano. Bari-bari Pastel. ako. Pwede ka kanta. Damdama Ay, medyo may na. Sino kanta? Sika. Tukaw mo. Magkata ka na, Binos.
Pinagbayad mo doon. Dami na ako. Awan di screen na kami di boss lang mo ata Ang araw daw, just rin. on angin na di zero ko. Ang araw daw ko. Wala pa kami bagong doon na rin eh. Sino nakatakpo rin doon? Gano mo din? Dami dragon guys! Woo! Siguro kami sa pagtunuan tayo ha? Nanduwan pag gusto na natin. Hanya na nagdanas, hanya na nagpintas, yaku itiyak. Yehey! Mga ano, bakap! Yaku dito'y dimna, Sana tumaya! Taga sa Bela! Tagayan! Yaku manaliwliwang, idamot at inagsarat. Tumala po ng sangpet! Damay ko po joy. Tumala sa sangpet! Ha? Oo, nagaluga mo huging na bro! Nagaluga mo huging na eh! Ay kanya ni. Anniversary tayo kami, bigat tayo eh! Second year anniversary! Hi CJ. How are you? Doon nandun? Ha? Kita mo din doon? Ay kalay! Mura natin guys. Sabi ko doon pagkat kami. Suli kayo pay! Limisis mo kayo magkapsat. Pasok na. Pasok na. Yan diba dalak pa yun ko ati Kyle. Kaya ko, parang natin huging ko na! Bawasan sa ano? Kaya ito pag tumuha. Katindihan dyan na eh. Ayaw. Hindi pinagdarang mo! Aglalo at kakayak ko dito'y ganda. Kung kagalala doon sa puyen to'y kaunta. Tapi sudah na dyan! Day! Lalo nung ikamang iyak ko na'y Anyan na nagsampi, iyak ko alagitin. Kapag tira na na! Iyak ko na kinere, ulit ko may nakarakupen, nagsakitin di agyake. Anyan na nagsampi, iyak ko alagitin. Nalituwa matata, iyak ko na kinere, ulit ko may nakarakupen, Barangay talo do? Barangay talo! Dito ka lubang? Kaylin! Woo! Hi Kaylin! Ayan guys. Anniversary na gabi-gabi pre ah! Wen, anniversary tayo ng bigas. Second year anniversary ba? Nag-owner tata. Tata. Wala ni Melvin na ba niya? Ba niya ni Melvin? Gata kinibuko. Nagpayak na dyan, Montreal. Ilocano kayo ba? LJ? Honda na yun. Handa nga lugan na dahil. Lugan ka handa nga lugan. Oh, Pagpunta ako, i-screen na kami
ba? Na yun. Alain na kang G-screen di. Giling kami. Alam ko si bagay na yun. Hotel na ta. Saka sumusunod. Ha? Diyak kaya sigarilyon mo. Ah. Hindi ko nga panggas dyan. Kahit. Hindi nakuha yung bola ate. Wala. Eto nga na isa lang. Inakyat doon. Wala? Hindi niya mahanap? Nahanap niya ate pero nakasiksik sa may mga puno na ano. Ay. Marami. Binato-bato niya kanina. Wala na. Ayaw. Diyan si Kyler. Okay. Diyan si Kyler. Malatay dalaya nga naman simpanya sa ginaw biyak ko matay kay ka ludi ka na Mabisina ko. Kanta yun. anan ng tapintas mo ay kinutin launay ulit maya sa likwa nudong tengi Bayad na sulatan. Ha? Agayat sa ikan nakasat sa diwang tay yan tangay at tuya nagkaliganay Pag naimon ah. Pag naimon. Sino ba? Pakal mo. Hey guys, shout out. Shout out to Buboy. Buboy. ay dinamdamu ngayon ka nasinta sa mga pilalayap 10 years ganda. Hindi ako pumasok agad. Sabi ko nga sa kanya, dapat i-report niya agad doon Wala ka mong ilabas yan. Hindi yan laruan. Ay, so kaya sasabihin na. Sabi kami dito. Yun eh. Yun eh. Hindi yan laruan. Ano bang baan ba dito? Oh, pang professional use only. Hindi ka? Awan na pa. Kyler, dito lang Kyler. Kyler? Hindi ka toilet ha? Yung bola oh. Tara na. Sigang. Manti ka na yun ha? Sausaw mo na. Kastani oh. Darap na. Slimy. Uy, dapat niyo, may mulat ako ba? Moving ulit. Ano may talaga ako ng huging mo ha? May talaga ako ng huging mo to. Niyo, mo 15 minutes sabi i-barbecue to. Ano, dala na ito namang tuna? Doon ha? Ang huging so. Nag-grind na mag-dress, ang bruto din namin. Ulo natin ako. Kahit di maminsan pala. Ulo natin may lauya. Nasap ko agad si Soy. Sabi ni Sheshel, paano ako gawin? So bakit eh? Si Soy, yung 90 kalog na lang. Hindi ba kada nakatangan niya? Ay, pako. Pako. Damo ano ako eh, di ba lara? Eh, di ba ba ito? Kastalang niya na ito ni o samantalang Jay Pinaski. Kastalang niya na ito kanya na Jay Pinaski mabanin niya. Ay, wala. Ano sang pet? Oh, ni LJ. ay tanas lagasilaw mo di mo pag-ipaida Ganun makan oh.
Nag-round to yan. Anniversary yun, anniversary yun. Asawa ni Paco. Anniversary ka, Sa'y ibaloy tagabaho. Sa lubuyan pa. Saan matanay umila Arisan sabo Naiulan isang baho Nabaloya Nukang daag kapitan Isa'y dakag Manila Ang asin pagpasanda You're done? Amoy at tagbaho Asal pinagsipan Sa'y nagpagalian Wadal sa'y masunto Mawan kayak sikat Sa'y maigmang San sabo lagi sa babo nabanglo yan ang noon na apitan ikot Manila asip pasanda ang layak at nagbaho asal ng sikat sa'y nakapagardina wagat sa'y nasunod mapantayang sikat sa'y mait Oo.
Buti hindi siya, ano pre, Want a new takbo. career but don't have experience? Prior to the Google UX design certificate, I didn't have any experience in Ganda ng laban ng ano kagabi pre. Dallas tsaka Clippers. Ano pa? Golden State tsaka Kyrie. Touch mo? Okay. Baywat naman. Oh, give me yung pizza. Ano? Give me pizza. Fix mo yun para mahigilan ka. Fix mo. Nahulog naman yung ano pre. Ayaw. Puti-puti dun eh. DJ, I'm trying. You're flying us. Can we win? Tapos daily niya na sumsumre. I can. I can. You have. Hey, the ball. Tapos na nag-sirip mo. Ano ka sumre? Huwag nga diaris lang. Napanood mo sa Ang araw na masisilungan. Boss na boss ka Kyler ah. Boss. Good? Okay? It's a beautiful day. Nice. Polo, mahulog ka ba lang? Baka biglang magpanyan, Kyle. Huwag mo pa akit. Matumba yan. Gutom ba yun? Balik kami kanya. Sige ka.
All-time favorite music, come on. Awan-awan ko natin? Ha? Awanin? Dito taray pala. Ito kamain niya mo. Kaya. Kaya kabin ko lang. Kaya sana makaluban siguro ito. Ba di? Makaluban na. Maluto. Ano lang kayong maluto na boss? Yan. Dapat sa tan. Nakay. Dapat sa tan. Huwag mo isama tayo. Pangman tayo. Ato yung kapag kita ko na to. Sabi niya ato yung Ito apa mo to? Ito parang. Oh, numalpas ito. Bilhin tayo mga anan. Sana kayo kasi ano ba? Ito ni Master Chris oh. Dapat dilawayan ang ulo ito eh. Master Chris. May naturo din ni Hitler na. Nap time. Ay taas bro, balutan bro. Wala bro. Picnic kami ha.
na tayong kumain, pre. Palipas pa ito tubig, pre. Pre? Tubig. Nandun, pre, yung ano, panghugas. Ay, pang ano, yan. Mineral, oh.